Katiga. Idol. The go of Inday. ko ninyo Johnson. Just call me Johnson. Nag-board lang ko din hidapit sa may Matina Playa, Davao City. I have a boarding house here in Matina Playa, Davao City. Here on Riverside. Nagtrabaho ko dolanday sa usa ka fast food. I work fast food chains. Yes, Dolanday. Doble ang akong pagpaningkamot aron makapadaog kwarta sa akong mga ginikanan. Double hand to hand. My sacrifice because of my parents. Anton, Paningkamot. Dubling paningkamot. Sama na. Double hand to hand. sa trabahoan, seryoso yung kong trabaho. I'm a seriously hard-working and hard worker of my work. Labi na good kong naamong supervisor nga si Ma'am Sheila. Yes, most especially my boss, Ma'am Sheila, my supervisor. Tugod kay strikta kayo kini. This Ma'am Sheila is a very strict person. Yes. Gamay sipyat lang nimo. Sanggi gi kadayon. Small room like a popcorn. Like a corn, yellow corn. Kamay sipyat nimo. Masanggi ka, baragag kuan, baragag mais. Ano rin ako mga higala? Hindi naman ikabalog mga pag-conversions in English. May nalang gani. Kay na si Vanessa nga akong higala. You know, Dolanday, I'm happy because Vanessa, my friend, is very supportive and very understanding to me. Apan dunay sikreto nga wa pa mabulgar sa akong trabahoan. No secret is safe. This summer. Ubaw kani akong ikahadlukan na mahibaw-an sa tanan. That's why I pray to discover to all the people, to my co-workers in fast food chain. Og din na nagsugod ang gap nun sa akong kinabuhi. And this is the story of the standard of my life. O ganini, ang itabal mo. Dapat. Kaya pinapin na chiching.
What's your order? Gusto na kong fries! Baka ng 2-piece chicken plus burger plus spaghetti! Yun po, ma'am. Hindi ka what? Okay lang, ma'am. Okay ka na lang! Okay. 430 your bill, ma'am. I received 500. Ano yung drinks mo, ma'am? Iced tea? Oh, ka ng iced tea! Here's your iced tea, ma'am. My God! Ang tanga-tanga mo! Kasi may manager mo dito! Ako ang manager. Tingnan mo ginawa sa aking drinks, oh! Taga-asa ka. Will you ask me? Taga-asa ka, tumag ako. I'm a call center agent! I said, where are you now? Why? Di Raila. Hop. Jan. Ma'am. Ano sa manin? Ano sa manin? Ma'am, Ano nabuwak pa rin naong? Nabuwak pa rin baso? ma'am, wala na ako natuyo, ma'am. O sabi na, ikaw, gadang na ka. Tanga, ito kay kang tawahan ka ba? Ma'am, Pero nga, kabalo ka nga, daga kay mga customer. Customer is always right. Sabihin yun na! Ay, kapila-pilya ka di ka amo. Ay, kapila-pilya. Ikaw sa kailangan ko niya akong bata-bata dyan eh. Ikaw pa yung mga kapila-pil pa ka diya. Ikaw. Ato dito dyan. Ikaw, ma'am. Balik dito, asa mo ka ng kalingkod. Dito. Dyan, ato ka sa kitchen. Pahugas ang plato dito. Kaya mag-storya ta. Ha? Sabot ka. yes, ma'am. Next time, dili ka makinanakay. Ako ay mong boss, dire. Yes, ma'am. Ay, kung alam na yes ma'am, ha? Kabalo ba ito ka nga, stricto kayo na akong pagpadagan ang atong fast food chain. Kabalo ba ka, di lalim lang akong gyagyan dire? Ha? Tulog ka doon silang plato, tulog ka doon silang baso, kutsara pa lang nga isa ka. Sa akong kutsara kong hugasan pa naman. Abot na ko na ako ng posisyon ko. Wala akong posisyon, di lalim na akong posisyon do. Diyan, diyan. Ha? Kasabot ka? Isutsok na si mong alipatakan o inunod na si mong ulo. Ano akong ipang storya? Kasabot? Yes, ma'am. Understood? Jan, okay ra na eh. Sabta lang gud si ma'am. Kablobe ka niya dagang guwang. Sabta lang yun na siya nga. Sa puto na siya pirmi. Nga na, ginayon ng mga dalaga pag di mabisbisan sa puton. Pagtiguwang na. Mga kablobe nga 40 na po na iyang edad. Wala pa na si Corinto eh. Wala pa di ay. Bina akong nag-40 na siya. 38 pa na siya. Tulong Pero, na. ikaw lagi bata pa man ka, sa puton man lagi po ka. Hey, pala away magod kay ning atong kauban very good nga. Bagdungon sa tignaw. X. Hey! Kana isa pud na kabadlungon ba? Isa mo ni. Isa ka, okay lang ni ma. Vanessa. Okay lang ko, Vanessa ka. Oh, Pero nga naman siya ni ma. kayix ba? Ganira kayix sa. Kabalo ka tol. Maminaw. Marisahin ako diri bay. Resign ka? Sakto ginay mo ah! Pag wala ka na sa trabaho, resign! Pag-ibabot, ani? Abot ang pasto? Ha? Sa din katuix ba? May pugkit ka manulsul da. Ikaw? Basta di ra gud na siya. Dalawa lang ko na ibang Dami mo kamot. na naman Ipis sul- na si Hilo ka sa plato. Resign na eh! Ilan ba ang mag-away sa pagkatao pa na to diri? Asa man itong bandere? Asa man siya agol Islam? Sige, balik na tayo sa trabaho. Makita na punta ni ma'am din ron. Hay, nakunsa mo din eh? Nag-chessmiss na sad mo, ha? Ikaw to, yes!
Kaputot lang aking mga tumboy. Ato ito! Anak, anak. Tara. Ikaw, John. John, John. Ato dito. Yes, ma'am. Ikaw po, babae. Balik mo sa plato. Iskisi itong kaldero dito. Get a shiver in the dark, it's raining in the park. Meantime, sound of the river is stopping your home. Kailang. Hi, sweetheart. Ano ko sikat sa ko, sweetheart ko, no? Uy, ko eh. Ikaw ba? Nakoy na lang ang pagkaon na paborito ni mo. Drumstick. Baka lang ka ng drumstick, oh. Ibigay sa ko. Isa ka bakit nga drumstick, oh. Gusto ko, kita ni oh. Pasensya ka kayo, ako yung dalang ako na katong Ito ba? bass drum ha, ka drumstick. Cymbals, gusto ka cymbals? Dali. Para malingaw ka ba? Dako simbal sa drumstick, ha? Atsup! Atsup, Samok ba? Kaya ko kasi ko, di ko, no? Kituyo naman to na ako, kay para makita sa imong mga kauban ba nga, wakoy pabor-pabor. Yung kinahanglan gini mong kasampaan ko dito. Alang ko sa mandihay, may muna sila nga pabor-pabor ko. Di ba, ayaw ko ba kinahana ko, sweetheart ko? Sabot ko, amo ti ka pag natas trabahoan. Pero, unta, Nakalo ko sa imong dito lang ako na masturyahan sa imong busina or... Di ba kabalo man ka nga wala na ko tugi-tuyo? Bebe, usah mana kali. Bebe, usah mana bebe. Samok lagot. Ay, si Gwan ba? Lain yung mo ba? Bebe. Kung malain man ka sa kuwabing. Mga saba kag dagang tao? Balik-balik bang ka? Hindi mo nga, gituyo na ko to kay... Pero dili ingon ana. Abi na lang, ang imong liderato ba kabalo ba ka sa sulod nga wala ganahin ako mga kauban nimo? Kisa man niyo ganahan ko na. Kaya papawa, tangalo na ko. Ay, kung gisapot ko. Oh, kana attitude nimo kana. Sorry. Kana, muna di na ko ganahan kana batasan nimo ingon ana. Ikaw pa, Bibi, gunita ko ni mo tuway-tuway, Bibi. Ayun sa ni mo tuway-tuway, uy. Samok ba? Dali diri ba? Ikaw ba? Dali diri. Sunod ah. Kasampaan pa kayo ko dagang tao. Unsa? Kasampaan pa kayo mas dagang tao. Mo-resign ko. Ayaw ko din na si Tati ko eh. Oh, tinuod na. Bibi, tanggalan tanig panit si mo tuway-tuway, Bibi. Pati mga- Sige mo na. Wala. Kauban ako. Kasampaan mo sa walang labot. O sabi ni tuway-tuway, Bibi. Ganito 3 oras tuway-tuway, Bibi. Ganito tuway-tuway, Bibi. Ano siya na ulit dito? Tiki. Ano na dito ba? Di giday ka mo kuhan. Gunitan ka ng imong bukan. Yan ka rin imong paas tuway-tuway. Ay, babi ko. Jack Angel with dahil. Ikaw, Ma'am, dali pa ko dali. ano dahil ma'am? O sa'yo nga, no? Ikaw di ko manandi kang bayhana pa. Kamitan na mo na ang pawiran na mo siya na mo. Ha? Yun. Gusto mo na si John. Yun sa na mo. Naalay mo ka na pang istorya! Kay kabalo na ikaw nag-ingon nga di ka ganahan sa akong batasan, ha? Ay ako anana pag istorya, ha? Anak, ma'am. Usa yung istorya? May isolte? Ha? Pato na kayo mga buak ng mga baso diri kay nagkuan na ikaw diri, ha? Ikaw. Bigatla kay kong bayhan mo. Ha? Ikaw, ha? Kusikon ko na. Kusikon ko na yung abaga. Ay, magkila. Ha? Ano inanak mo kay ko, ma'am? Padol sa may. Ano inanak mo ko? Ay, kung ano pag istorya? Basta
may rason nga naman sa kumakasakuha, O, ma'am. kanay mo, ask yourself. Ha? Ha? Ay, kita ka niyo? Kita ka ni papel? Basahan na! Termination, ha? Termination. Sorry, Arnold Schwarzenegger. Unsa may sala na ako, ma'am. Mo ko'y nabuhat nga sala. I-terminate ka, wag wala na. Alam mo kung sala na kayo na. Ha? You are termination 4. You're fired. Ma'am! Lago sa fired, sinihan ko lang na ako moran. Layas! Layas! Bro, bisa may tirada, bro. Bro, wala yung kita ni Vanessa ng Adlaw. Tama ni isa, bro. Di ba? Ika-40 na niya ron, Ikaw mo. Nagkaroon kalag-kalag ko. Isa Isa, bro, ipalaya sa terminate na rin. may opener ka niya, di ba? Wala terminate, kitanggal gahapon. Kahapon? Adili, itong isang adlaw, bro. Di ba kanina? Kanina! Kanina gahapon maulan na. Buta, ano sa itang Kasi kanina, bita, bro. Mo gani, isa may opener. Ano wala mi sa drink? Itanggal gani. Itanggal gani, bro. Bro, naunta na ka, bro. Bro. Uy, bro, naunta ka, bro. Kisa nagtanggal. Kanan si ma'am. Maldita ko din nga. Gakiat lang ng naong anak. Murag ka ng ang aping steady mangisi. Ha? Umawa na natong manager sa una anak ko din sa kuhan nga. Aba na ano? Ako'y pagkutanon niyo, bro. Bro, karoon na po ko. Pagkutan ako si ma'am. Sila dito. Bro, kabalo ba? Kuha na ko. Nato dito ka. Sa kawanan ako'y pagkutanon mo naman. Kabalo ka pariyera na dito. Come in. Ang ano naman ka? Ilak na puntahan. Oy, sweetheart. Dali dali ba? Ikaw. Asa si Gunahan Vanessa? kasi mong suot ba? Slacks mo, oh. Grabe kayo Asa sa... si Vanessa? Ano yung mga isukat mo sa isbuntag nga? Si Vanessa di may pangita, ha? Ganong itanggal na ni mo? Ha? Ang sa? Ganong itanggal ni mo? Aw, tanggal kay kabalo ka. Narcha dito yung kaldero nga wanya gi ugasan. Ha? Kaldero lang. Saka itong dako lang yung tiyan ato. Sige, ikaw nagbahaw dito sa kuwat. Ikaw bahaw dito sa kusina. Ha? Akong itanggal. Kabalo ka ng mga bahaw na nagakuliktag lamaw. Ginakaon niya ng mga bahaw niya. Gila sa utangan niya sa bahaw. Kalami magod na. Akong itanggal. O niya, o saman, palag ka. O ba? Yun na, pang anong concern mo yung katong bayhana to? O sa uyab mo? Ha? Tumaga ko sorte ko. Ha? Jansel? Uyab mo, uyab mo ba? Ay kung sige, kini ko bungol. Uyab mo? Ha? Ha? Ayaw ko ka na Dili may uyab. Pero, amiga mi. Kabalbok ka nga sir akong amiga. Kamang mga lalaki yun, no? Kaya bisan pag madakpan mo, obligaban mo motokan. Hindi ka di may uyab. Lautan ka lang una. Hugaw ka lang una. Iyo ni mo, yung kumutoy na uyab ni mo, kaway taste ni mo, eh. Ha? Unya ko, usaman ka! Ha? Usaman, ha? Wala kay butas sa likod ni mo, ano eh? Ha? Ay ko ka na ha? Kabalo ka dako, dakan ako yung sakripisyo niyo, gipagtagaan mo yung mga gadgets. Anong imong boarding house mo, kung dili patungod dako, pinalay mo yung sulod, 52 sa imong kadlaw. Ha? Sana may boy ka. Sis, rin mong oras din mag-overtime ka, ha? Boy ka? Wala ka giboy-boy. Natural ka giboy-boy kay lalaki ka. Alam ka, girl ka na ko.
Naunsa na ka di ayo ha, naunsa ka. Kabuong ka niya ko uniforme mo, nani. Oh, Excuse me, di ko resign magawa. ako. Dili ako yung nagpalinti mo, anak. Ibalik tong akong ipanghatag ni mo. Umulisahin ka. Oh, kuha dito. Kuha dito. Ayaw ko nga dito. Ikaw ba? Ayaw ko nga dito. Ikaw no, di yung ka mabinuangan ba? Hindi binuang ang buik ko. Bede. Mahawa na ko dali. Ayaw ko. Agay! Sakit sa Bahala ka niya. kasakit sa kong dugahan. Ay mo kong gisik ko! Hoy! Mura na ba juga guwap? Hoy! Joseph! Nabili rin ka. Tawanan ka. Mura na ba juga guwapo? Hoy! Kung di matungod na ako, di ka may nanado! Joseph! Wala yung kayo mago. Tawanan ka. Pagkahuman, hindi ko kalalaon. Di balik ako kipangatag ni mo, hoy! So long, unusual, that facet, sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Resign ko sa akong gitrabahoan, Dolanday. O ako kaanto sa batasan ni Sheila. Naluoy po ko siyang gibuhat kay Vanessa. Wala manintay sala. Apan niyang giinitan. Ipakita na ko siya nga. Wala na ako sa gikinahanglan sa akong kinabuhi. Nagatime pa siya nga makigbalik sa kuwapan. Wala na ko. Nabulabog na sad nga uyab na emi. Karon panay na mong friendship ni Vanessa. Kung di balhin miglaing trabahoan. Kung asa mamidad o nani, sa among panaghinigalaay. Ang ugma na lang among pabuton. Daghang salamat, Dolanday, and more power sa programang Mga Kaplon sa Kinabuhi. Inyo suwat magtatampo. Johnson.